Okay, so mga boss, binigyan tayo ng huminga ko ng dito na Davis Pan and Ray na o yan na lang. Humili na rin ako ng karton kasi paglalagyan ko ng mga tools mamaya. So mga tumama ng polar shirt. Itong Davis kasi Sun and Rain, pwede ito sa loob at labas ng bahay. So pwede na ipintura sa loob saka sa labas. So water resistant na rin siya. Tapos yung presyo niya pala mga boss. Tapos yung mga kornisa rito, ay yung mga ilaw dito, pin light, strip light, center light, so lalo natin kayo maglalagay ng kornises. Okay mga boss, kumuha na naman ito ng coffee, tsaka yung juice. So, ganda kasi sa katawan, kaya maganda. Ay, Bonsai Alliance of Tarlac, Yodor TV. Naman ganda dito para yan yung binili ko mga boss, yung in-order ko sa dati. So, unbox natin mga boss. So, kailangan din kasi ito pag gagawa tayo ng cabinet. Good morning po. Ayan, good morning mga boss. Nimbang na bigat kada kaya na po. So, lakad po tayo ngayon. Punta tayo sa site sa Anao tsaka sa San Carlos project. So tara mga boss. So dadalhin na rin natin to mga tools. Bali pupunta ito sa Anao project. Tapos yung iba rito pupunta dun sa Kamiling project, yung pull out basket. So andun na, ayun pala, saka yung faucet, kitchen sink na faucet ito. Tapos may pull out basket. Tapos ito sa project ito mga boss. So ito yung mga binili natin kapon na tools para sa paggawa ng cabinet. So kulang pa yan. So may in-order pa ako sa Shopee. So hinihintay pa namin. Okay, so nai-ready ko lang para pag andyan na yung mga ibang natin kasama, pwede na natin umpisahan yung project natin doon. So tara mga boss. Okay, dito na tayo mga boss, Calabad din uli. Yatin natin itong pull out basket tsaka yung faucet. Posturo na rin natin kung ano yung gagawin nila rito. Buds. Pull out basket 60. Kasi asay kasi aji circular so.
Nagtapos sa kitigil dalawang tabi yung sobra. Padingat pantay. Ajay. Isama jigan dito. Di pantay daw kumatan ng matabasan. Oo. Pati sobra eh. Na? Dito. Pantay nga. Okay, so yung mga boss, start na sila. Start na sila dito sa Family Project sa Tambugan. So dito na rin yung faucet ni sir kasi meron na doon siyang kitchen sink doon, sabi niya sa akin noon. So faucet na rin binili ko. Tapos ito yung pull out basket. So ayan, buksan natin mga boss. Buksan mga so ito yung binili ko kahapon, 2,800 doon sa Dao. So, tingnan natin yung sukat niya. Just put it okay. Yes. Yung sukat na ito ay 59. Pwede kayo dito. 59 cm. Tapos ilalagay mo pa yung guide niya. So ito, may guide siya dito. Drawer guide. So dalawang yan. So 59 plus 3.5 siguro yung guide na ito. So baka pupunta sa 63. 63 siguro yan. Ayan, i-call na lang. 59 plus 3.5. So medyo na lang doon. Basta yun na yun. Tapos yung luwang na ito. So ayan siya. 41 cm. 41 cm. So 2,800. So mura na rin mga boss. Yung iba kasi yung ganito, yung 40 cm, nasa 2,500 na rin sa iba. So ito 59 cm. Magiging 60 pa yan. 60 pag nilagay. Pati yung guide. Okay, kompleto na rin. Nandito na rin mga tornilyo niya. So ito yung pupunta sa Tambugan project. Okay. Ayos. So punta naman tayo sa ngayon. Project, pero bibili muna tayo ng pintura para doon sa project tsaka sa San Carlos. Okay, tara na mga boss. Lagay ko na rin ito sa loob. Lagay ko na rito, Badso. Lagay ko na rin dyan. Okay. Okay, Badge. Okay. So dito na tayo mga boss sa bilihan. Sa Joseo Hardware dito sa Santa Ignacia. Sa rin lang. Okay, so mga boss, binigyan tayo ng huminga ko ng dito ng Davis Sun and Ray na yan. Yan na lang. Humingi na rin ako ng karton kasi paglalagyan ko ng mga tools mamaya. So ayan. So kumuha ko ng color chart. Itong Davis kasi Sun and Rain, pwede ito sa loob at labas ng bahay. So pwede mo siyang ipintura sa loob tsaka sa labas. So water resistant na rin siya. Tapos yung presyo niya pala mga boss, yung tatlong timba ay na flat latex 7,140. So ang isang timba nun 2,380 ang isang timba. So pakita ko sa inyo mga boss. Yan o, yung DB 500. Yan, so 2,380 ang isa. Tapos yung isang galon na flat latex, so kumuha rin ako sampla ng galon, isang galon siya, 600. Tapos Shades of Grey 695. So yan po siya. Shades of Grey, nasaan? Ito ba yun? Ay, smoke grey pala to. Ando pala yung Shades of Grey ngayon. So yung Shades of Grey 695. Tapos yung smoke grey, so ito siya mga boss. Yan, ganun din 695. Tapos kumuha rin tayo ng chocolate brown na 1 litro, 210. Tapos tatlong brass,
So 50 isa, 150 ang tatlo. Tapos masking tape na uno, 45 ang isa. So 225 yung lima. So 9,715 lahat yung binayaran natin dito sa pintura at saka sa paint ay sa brass. Okay, so tara, deliver na tayo sa Anao. Tapos punta tayo sa ano na yun, sa San Carlos project pagkatapos na ito. So inintay natin si Mark Anthony Sagon, si Mark Sagon. So nakalimutan ko mga boss na natawagin siya, daanan siya sa bahay nila kasi pinapaestimate din ni ma'am yung stainless, yung railings dun sa bahay nila sa dito sa project natin. So si Mark kasi magaling sa stainless yan, sa ironworks. So siya yung inintay natin dito sa daan. So tinawagan ko siya. Sabi niya, sige pare, sabi niya. So ayan, baka parating na siya ngayon dito. Sinihintay ko lang siya para sabi kami punta doon sa site. Hindi kasi niya alam kung saan site yung pupuntahan natin. Yung pupuntahan niya. Ito si nanay. Okay, sintay lang natin mga boss. Tapos ipakilala ko rin sa inyo. Baka sakaling may gusto magpagawa sa kanya ng ironworks, mga stainless, mga basta tungkol sa railings, magaling po siya mga boss. Ayun mga boss, bali pinapanood ko yung vlog ni parang Reggie. Naligo pala sila papunta sa amin. So hindi ko alam kung saan sila dumaan na ito. So puro naman na, puro kawayan yung nakikita, mga kahoy, ang liit ng daan. So hindi ko alam kung saan sila dumaan, nawala yata sila. Ayan o, yan din yung kinenta niya sa akin. Sinasabi niya may dinaanan daw sila. Hindi ko rin alam kung saan yun. Pati ako, hindi ko alam ito yung dinaanan nila na papunta sa amin. 200 pa. 200 pa yung mamimili pa sila hindi ko alam kung saan sila dumaan. Ayan. Napasabak sila parang Reggie dito sa amin. Nakakahiya tuloy. Nahiya sa kanya. Dito. Doon. Saan kaya to? Simentarong daan. Ito na yun. Si Waze, mahilig ditong si Waze kasi mga andyan na sa bahay. So, nawala pala sila doon mga boss. Frontliner pala. Okay, dito na tayo mga boss. So ngayon lang pumasok yung iba. So kahapon isa lang, kanina isa lang yatang pumasok kanina mga boss. Tapos dumating na yata yung kasama niya. So umuwi sila sa nila. So, umuwi sila dun sa bahay nila kasi medyo malayo yung bahay nila. So matagal na rin kasi sila nagtatrabaho rito. Kaya pinagbigyan ko na umuwi sila dun sa pamilya nila. So yung iba susunod na lang daw sa baka next week andito na sila. Mista, magbabanga kayo. Sino kasama mo dyan? Reggie po. Magbabanga kayo dito. So dalawa pa lang sila mga boss dito. Baba muna tayo. Run. Ataletik ang railings. Sige. Tara. So siya yung titingin ng railings dito, stainless. So hintayin lang natin si sir. Lalaki ba? Ito. May pintura pa dun. Kamusta, Inspector?
Si kaklase ko rin yan mga boss. Kaklase namin ni Master Chinito. So magaling din siya. Kung gaano kagaling si Maclagonilla Vlog. So tripling mas magaling siya mga boss kaysa sa akin. Yung ano lang, yung flat tsaka yung Taste of Grey. Smoke green. Smoke green ya? Oh, yan, pati yan. Sa kabila yung iba dyan eh. Sige. Kunin mo yung karton. Baba mo na Yan, lagay ng tools. Kaya humingi ako ng karton eh. Para lagay ng tools. Okay, sa kabila naman ito sa San Carlos project. Okay, turo natin kung saan nilalagay yung taste, yung smoke gray. Yung smoke gray dyan sa sa terrace. Tapos may semi-gloss pa tayo. Meron pa kaya? Mga lahat ng mga moldura semi-gloss. Ito taste of gray. Smoke green. Ay smoke gray pala. Pati yung poste. Pati yung yan. Ayan. Smoke gray mo muna. Ito. Nakita natin. Ito na yan. Malos. Ay baka i-white ko na to siguro. Tinong ba? Sige, smoke gray. Baka taste of gray na lang ito. Itong mga poste. Pati yun. Basta ito lang. Ay, itong Gloss. tapos smoke gray ito. White ito. Yung semi-gloss white. Tapos ito, taste of gray mo na to. Poste. Poste. So, tingnan natin kung mas magandang smoke gray pa rin, ilagay natin yung smoke gray. So ayan, natapos na nila. Boss. Pintura na lang. So kung pala kung may project kang skin coat, pare, yung ginagamit ko rito maganda yun. Anong brand yun, pre? Yung Grand Aces Venture. Pwede doon sa yun, sa mga napinis na padera. Nasaan na yung Grand Aces natin na skin coat? Pino? Pino siya, super fine. Meron pa kayong tira isang peraso. Yan maganda yan, kahit naka-finish ang pader mo, pwede mo siyang gamitin. Grand Aces, super fine. Meron din tayong pang-wrap. Yung bilas ko yung nag-chicken rin yan. Baka naman. Yan, baka naman. Pero si Davis mga boss, ayan, nag-ano na sa atin, nakipag-collab na sa atin si Davis Paint. Yan, so gagawin ko daw siya ng video about sa Davis. So magbibigay din siya ng pintura sa akin. So maghihintayin ko na lang yung supply niya. Ayan si Davis. So lahat naman lang nilagay namin dito, halos Davis lahat. So konti lang yung ibang brand, gaya nung black na yun, ibang brand na yun. So lahat Davis na, Davis paint na yung ginamit ko dito. Ito sa wall, Taste of Gray yan. Okay. Kaya ayusin lang natin mga tools. So andyan na. Andyan mga tools natin na small item. Ayan. Puro bago yan ha. Namunan tayo. May konting dumi. Nasara. Gimana taktika berapa mana nga tol sa awang gamitan na tol? Kasi semester na. Ang pa. Wan. Ano ka na yung semester ha? Ginato ko lang online ata sir, 250 may isa. Nala ka na? Wan. 250? Wan. Di lang sa Shopee. daan. Shopee sir. Mumatang sa mga. Tamok ko lang. Dito lang. Tamok na yun na dikitan. Kasi 400. Tayo batik lang na binatang ko. Tubig 10. Wan. Shopee lang sir. Dali kasi nga sir. Nasa kumunat pa. 600 sir ata. May isa lang. Mapan. Wan. So ito yung checklist ng mga boss. Para ito yung magliligpit sila. Andito lahat yung liligpit nila. So ayun, tago mo yan. Andyan lahat yung mga tools natin ha. Pag kulang. Pag kulang, bayaran nyo. Just drill. Ilagay ko na rin ba? Ay, hindi. Yan, cordless drill. Blower. Ano tong blower ka? Ayun yan dito, blower. Ito pala lahat. Ayan, yung ano. Gagamit yan. Dama dyan ang kilong sa kumisang. Pakialis mo ngayon, yung di umilaw. Pasiguro ito eh. Hindi man nga taga na nga Jelly Crisan, sir. Hindi na nga eh. Hindi ko na siguro. Nagbigay ako ng ano dito, sir. Hindi sir, hindi pwede. Yung itong last week, sir. Ito sir, hindi.
Nabali man yun. Meron naman pala rito, hindi milaw. Pakialis ka at kukunin ko. Tapos lagay mo sa box niya. Ano yan eh? Yan, dumi na. Pero okay naman yun. May babalik natin yun ang maganda doon sa supplier natin. Pag ganyan na may sira. Kahit kasalanan ng electrician minsan. Basta nasira, kilala naman ako doon. Pwede natin ibalik itong mga pinlight natin. So, walang problema sa kanila. So, halos naman okay. So, meron lang siguro talaga. Minsan, nagkakaproblema yan doon sa electrician. Baka may naikip, gano'n. So, ayan. Alisin mo muna, baka maano ka dyan. Naka-connecta yan. Okay. Ayan. Yan yung binigay ko nung last week. Hindi ko lang alam kayo. May binigay ako nung last week dito eh. Dito naman ang tagalit? Oh, Kasama yun? Sa dulo, okay? Oo, kasama yan sa dulo. Tanggalin mo na lang. Sige, may electrical tape pa tayo dito. Okay. Okay, yan dito na pala mga boss yung kapalit nun. Ito pala yung kapalit nun. So, hindi pa pala punta yung electrician dito para ilagay. So, dito mayroon pa tayo kasing ilalagay na ilaw dito, pin light na 3 watts. So, warm white yung kinuha ko. So, may ilaw pa yan. Andyan. So, ayan mga boss. Andito. May kapalit na. So, tinawag ko kasi dun sa supplier. Sabi niya, sige, papalitan natin yan, sabi niya. So, ayan. Hindi ko pa naisoli yung item. Hindi ko pa nasoli itong sira. Nagpadala na sa akin kagad ng kapalit. So, siyempre, pag pupunta tayo dun sa kanila, ibibigay natin tong nasirang pin light. Okay. Dito. Yun pa pala. I-karton niya pagkatapos na. Sige. Kailan daw sila ton pupunta rito? Sabi niya dati, Monday. Isa ka tayo kitchen 6, sir, atin eh. Ay, that's Tapos ay pull out basket, isa ajay. Buksan mo nga. ito eh. Kitchen 6. Double sink yun lang. Tapos ay pull out basket, isa lang. Ay, pinatong mo lang isa. Ata sir na. Gawin. Okay. So yan kinuha natin doon sa Daw. So 5,500. 5,500 yung Hindi, awate, di ko sila sa mo. Bili mo na yan, baka may pispeng ng kuha yan. Ajay sa. 2,500 mo. Ajay sir. Basta sa. Kasta. Diyan mamati niya yan. Mas maganda kasi kung Pati niya, jakita. Ano rin jakita, jakpati ako turutan. mas maganda kasi pag nakikita mo yung item, sigurado ka. Doon sa Lazada may Hindi ka masyado, bukan na. Hindi, sobrang mura naman. Dent na. Sobrang mura. tapos yung isa, pull out basket yung lagayan ng plato. Parang yung pinakita ko kanina doon kay Badinoli. Ganun din yung tsura na ito mga boss. Kain muna tayo mga boss. Ayan o. So may adobo, may dinuguan, tsaka ano ba itong isa? Chicken? Apritada? Chicken apritada? So kain na muna tayo. Lalakad tayo mamaya sa San Carlos. Kain niya. Tama mo. Kakain, may kausap pa eh. Okay, bigyan natin si Sir ng t-shirt. T-shirt, YouTube shirt. Sir, oh. Eh, sir. Bigyan nyo kay Sir, ma'am, ano, Thank you, sir. itong small yata, baka pwede sa kanya yan. Extra large, saka small. Mga boss, oh. Shout out kay Sir Jong. Meron na, kay Sir Mark. At kay Ma'am Ana Balikaw. So yung may-ari dito mga boss. So nagbigay ako para may remembrance sila sa akin. Ayan, yung kabo dito. Sticker dito sa mga So pinag-uusapan na nila yung ano, railings dito mga boss. Bibigyan lang sticker yung sa Dragon Girl, sir.
isagong tapok pa ka. Yan. Makakabagyan pa. Hindi mo lang makakabagyan pa yan. Nag-usap sila doon sa estimation dyan sa railings. So ayan, papunta na tayo sa San Carlos mga boss. So nakapag-usap naman na si Sir tsaka si Mark. So ayan, sa mga gusto magpagawa pala ng mga railings, stainless man yan o kaya ibang materyales, basta ano, tungkol sa steel, kahit roofing, gumagawa rin siya. So kontakin niya lang si Mark Sagon. So makikita niya dyan sa screen yung Facebook account niya. Okay, so ayan, punta muna tayo sa San Carlos project. Let's go! Okay, dito na tayo mga boss. Ang pintura. Okay, bye-bye pintor. Okay, tingnan natin mga boss. Nailagay na rin yata yung mga ilaw mga boss. So dito, ayan mga boss, Choco Brown. Choco Brown ng Davis. So Davis lahat. So ayan, nag-retouch lang sila. May retouching. So dito, so ayan. Okay, so nag-skin coat na rin sila rito. Ayun sa ano pala to, sa kabila. Bibigay ko pala sa kabila. Ibaba niyo yung mga ano doon, pintura. Buksan nyo nga ilaw. So kapag skin coat na kami rito, so ginamit namin yung skin coat dito, yung Grand Aces Venture. So ayan, yung super fine. So super fine yung ginamit natin dito. So kasi yung pader natin ay finish na. So finish na kasi yung pader natin. So hindi sa wrap. So gumamit tayo ng super fine na skin coat. Pag yung wrap naman na pader, pwede natin gamitin yung standard na skin coat na Grand Aces skin coat. So yan, Grand Aces skin coat. Meron siyang super fine tapos meron ding standard. Ito, super fine ito mga boss. Okay. So mga boss, makinis na. So liha na lang yan mga boss. Liha, tapos tingnan natin pina-repair ko rito kung okay na. So ayun, ayos na. Straight na. O di ba, di ang ganda pag ganyan. So habang maaga pa, tingnan natin. So Grand Aces Venture yung ginamit nating skin coat diyan. So yung ibang skin coat kasi hindi kaya ng ano nirekomenda talaga nila wrap yung pader natin. Kaya noon, skin coatan natin ng yung ibang skin coat yung gamit nila. So yan yung isang gusto nila, ganito bago natin skin coatan. So yung Grand Aces, kahit yung nakapinis na pader, so pwede natin skin coatan. Okay, so ayan, puro skin coat lang yan mga boss. So andito na rin mga ilaw. Wala pa yung strip light? Hindi pa nilagay? Strip light dito sa ano? Wala pa? Yung isang bumilya, iba. Tapos yung driver ng isang sira. Yung driver ng Doon sa may ubo, sa may puli. akin na. Yung isang bumbilya na ito, isupot ninyo. Para palitan ko yung mga boss. Iba yung isang bumbilya. Tanggalin ko na to, pwede daw to eh. Oo. Okay, mamaya. Isupot nyo. So salsin yung isang bumbilya. So ang ganda ng mga boss. Okay na. Okay na. Bongga. Tuloy yan, di ko ha. Ang kita niya. Kita niya. Ano? Hindi na pa. Blue. Okay, dito naman. So okay na, nilagay na rin yung mga ilaw. So yan, nag-skin coat na rin sila rito. Tapos dito, ayan, nakapag-skin coat na rin sila rito. So standard yung ginamit nilang skin coat dito.
standard. So ito yun siya. So pagkatapos ng standard, pwede natin gamitan ng super fine. So yan ang ano natin dyan. Okay. So ito hindi na natin nilagyan. Kasi may ilalagay sila dyan na tile siguro. Tapos tingnan natin itong mga kwarto. Dito sa mga kwarto, nag-skin coat pa rin sila rito. Dito sa kabila, skin coat din. Yes. Dito, nakapag-skin coat na rin sila. So wala pang nagliha, puro skin coat pa lang yung ginawa nila. Force coat. Hap lang sa CR. Oo, i-hap mo muna. Baka papatile sa din ito eh. Rap muna, huwag mo nang pinisa eh. Ito sa taas? Oo. Eh, pwedeng piitin mo sila yan. Finish nyo na. Madali na lang. Basta itong level niya oh. Ito. Itong sa may bintana. Yan ang level niya. Yung sa may bintana. Pwede nyo lang pinturan yan. Oo. Kasi may nakaabang na kasi mga puso. Wrap dito, tapos finish dun sa taas. So, yan. Ipipinish na namin ito. Sa may taas. Okay. Kubrang. Dito rin. Saan dito? Dito? Pag umulan, yan na. Lagyan natin ng waterproofing yan. So may nagmo-moist daw mga boss. So pag umulan daw, nagmo-moist dito. So dapat ito malagyan ng waterproofing dito sa labas. So kausapin ko na lang sila madam na lagyan natin yan, pahiran natin ng waterproofing. At ito mga boss, so nagmo-moist din siya. So ito naman, doon sa may downspout niya. Ano, dapat ba ano rin ito? Malagyan din. Madugtungan din yung downspout. Kunin ka namin natin ito. Kasi pag umulan, ayun, nagmo-moist na siya doon sa loob. So yan. So dito sa labas kasi, naka-wrap lang siya. Nakita nyo, naka-wrap lang yung pader niya. Naka-wrap yung sa may baba. Tapos dito sa taas naka-finish. Tapos dito pag umuulan, ayan, dito na siya nagmo-moist. So kailangan ito, maano na rin ito ng downspout, madagdagan. Itong downspout yung madagdagan. Tapos malagyan natin ng waterproofing itong pader. So pati doon sa kabila, wala namang downspout doon. Kaya lang nagmo-moist pa rin. So kailangan pa rin ng waterproofing para hindi mag-moist doon sa loob. Bago natin masilyan ng skim coat at pinturahan. So ang usapan pa lang namin dito sa loob pa lang naman mga boss, yung pipinturan namin. So kausapin ko na lang sila kung anong pwedeng gawin. Okay, so dito naman sa ceiling natin mga boss, mga pinintura natin dito sa ceiling natin. So yung flat latex ng Davis. So ito. Tapos dito sa kornisa natin, dito makikita nyo, i-focus ko lang sa inyo mga boss. Ito yung kornisa natin. Yan. Okay. So yung pinintura natin dyan, yung gloss ng Davis paint. Tapos yung mga kornisa rito, ay yung mga ilaw dito, pin light, strip light, center light. So galing lahat yan kay Maclagunilla Cornices. So kung gusto nyo mag-order, makikita nyo dyan sa screen. So order lang po kayo dyan sa Maclagunilla Cornices. Mag-chat lang kayo dyan mga boss. Okay, so dito sa pader, nakapag-skin coat na tayo. Sabi ko nga kanina, yung super fine ng Grand Aces Venture. So ang ganda niyang gamitin, wala siyang pulbos. Nakikita nyo, hindi siya mapulbos kung kukumpara mo. Yan, malinis pa rin yung kamay mo. So siyempre, magpupulbos ito pag niliha mo. So yan lang ang ano dyan. Tapos yung isang problema natin doon, yung nagmo-moist doon, galing doon sa downspout, tapos nakarap pa yung pader nila doon. So kukusapin ko yung may-ari dito ng bahay para
sabihin ko kung anong gagawin natin dyan. So lagyan natin ng waterproofing. So ayan, tapos dito, so ayan din yung isang center light na nilagay ko rito. So pailawin nga natin. Ayan o. So 3-way din siya mga boss, 3-way. Ayan, yung isang kulay niya. Hindi lang masyadong makita kasi masyadong maliwanag. Ayan, so ganyan yung nilagay ko rito sa may kusina para makita nating maliwanag. So marami pa tayong re-retouch dito. Retouch yung mabuti ito ah. Oh, mbo. Basta buksan yung ilaw pag magpipintura kayo. Lahat ng ilaw buksan nyo pag magpipintura. Kasi pag pinatay nyo na, puro pulido na yan. Hindi nyo na makikita. Dapat maliwanag yung area natin. Oh, huwag yung papatay yung yung ilaw para maliwanag lahat, makita natin lahat. Basta buksan nyo lang. Buksan nyo lahat ng ilaw para makita nyo yung mga dapat i-retouch. Mahirap naman kung sila yung makakadiscover ng mga natin, mga mali. So ganyan kasi mga boss, dapat maliwanag yung area bago tayo magpintura para kitang-kita lahat ng dapat i-retouch dyan. Okay, so yung materialis ng spandrel, so in-order ko na. So baka Friday may deliver na natin dito yung materialis niya. So DN steel tayo kumuha ng spandrel. Rib tree na kulay white. So dalhin muna pala natin ito. YouTube shirt kay kala ma'am dito sa kabila. Kila architect pala. Architect Ruby Barlaan. So, dito lang ito sa kabilang bahay, dito sa family house nila madam. So ito yung isang gagawin natin dito. So tinatapos ko lang dun sa kabila. So bago siguro matapos dun sa kabila, ito naman yung umpisa natin. Hello ma'am. Good afternoon. Ano, may bibigay ako sa inyo. Thank you po, sir. Kuha rin nga ako ng ano. Oh, wow, t-shirt. YouTube shirt. Ayan o. Ay, wow. Thank you po. Hello, ayun si Ma'am Architect ko. Nakatawa naman. Ngayon lang kasi dumating yung pinaprint ko. Yeah. Ayan. Ang ganda sir. I-post natin po. Yan. Mag-umpisa na rin ako Mamat. vlog. Lalagay ko yan. Oo, lalaga na. Pag-ano siya, i-promote niya na yung ano ni sir. Ayan, kuha rin ako nung ano niya ma'am. Yung kape natin. Ilan po? Ilan ba yung kinuha ko nun? Dalawa no? Dalawa ulit. Dalawa. Tapos dalawa rin yung kwan. Isa. Okay mga boss, kumuha na naman ako ng Opti coffee tsaka yung juice. Ayan. So, ang ganda kasi sa katawan kaya kumuha ko siyempre. Yes. Mag-invest na rin tayo para sa kalusugan natin. Ayan. One Opti. Ayan, ano daw tayo? Selfie. Tayo. 1, 2, 3. Sabi ko, 1, 2, 3. Thank you po, sir. Thank you, ma'am. Thank you. Sir, ay siya kaya ito pa lang yung Hoy, bunga. boy, sorry. Ay, Ay, yes, isa pa thank you, lang thank ang you. bunga ng dragon. Oh, ang ganda. Ay, sa inyo pala ito, ma'am. Bunga ng dragon. Oh, yun pala, oh. Isa pa lang po kasi yung Oh, ayan mga boss, oh. Nagbigay sila ng bunga ng dragon fruit. Akala ko binili nila, meron pala sila rito. nakaraan madami. Oh, 10, 10. ayos. Sa inyo pala mismo. Akala ko binili nyo rin. Boss, ma'am. Ay, ganun na lang. Ito na lang kasi Yan. si Sir Mark. 1, 2, 3.
Thank you, ma'am. Okay, thank you po, ma'am. Sige po, mamaya po siguro uwi na rin po ako. Ay, sige po. Sige po, ma'am. Salamat po, ma'am. Architect pala. Paturo ako susunod na architect. Ako na lang po. So yung mga boss, si architect Ruby. So nakaka-inggit minsan pag nakikita mong yung gusto mong makuha noon, nakukuha na ng nakukuha na ng iba. Ganun ba yun? Nararating kayang kunin ng iba. So ako kasi hindi ko na kuha yung talagang gusto ko ng mga boss. So dun sana ko na lang siguro. So matanda na rin ako para mag-aral. Yung mga anak ko, pwede pa nilang kunin yun. Siyempre depende pa rin sa kanila kung gusto nila. So ayan mga boss, kumuha ko ng 150. So ayan, kung gusto nyong mag-order, message lang po kayo dito mag-comment lang po kayo dito sa video at bigay ko yung details nila. Tapos nagbigay din sila ng dragon fruit, bunga ng dragon fruit nila mga boss. Okay, punta natin yung project. Maganda ba yung Davis Forman? Ganda. Maganda no? Quality. Quality yung Davis, talagang pag Davis no? Oo. Unang fight pa lang parang no? Parang finish na. Finish na, uwian na. Anong fight pa lang daw, ganda na. Pati damit, quality. Ayan, kamusta naman yung kuwan ng Davis? Quality boss, pati damit. Pati damit, quality. Baka naman. Uy, anong gamit mong pintura pare? Anong gamit mong pintura? Gloss. Para sa siya. Gloss. Gloss Davis. Davis. Ayun mga boss, pakita mo. Ayun, iba talaga ang Davis to. Maganda pang ipahid. Oo, makita pa kahit na. Sabi mo. Talagang nagustuhan na nila yung Davis mga boss. Ayun ha. Baka naman! Dati pa mga boss, yun ang lagi namin ginagamit, Davis paint. Dito mga boss, NCC Builder Supply Essential Incorporated, Agdao, San Carlos City, Pangasinan. Ang nila dito mga boss, yung gloss nila na isang galon, 650. Tapos nagpabili tayo ng ng sandpaper, 120 yung number niya. 20 ang isang pe. So 10 pe ay 200 pesos. Tapos bumili rin sila ng paintbrush, isa 30 pesos. So 880 yung lahat na nagastos. So ito nga pala mga boss, ito nagkamali yung kulay yung para dun sa natin dining. So papalitan natin ito, tapos ito hindi gumagana yung isang driver. So pwede rin natin itong papalitan. So dali na lang natin ito sa susunod na punta na rin dito. Okay? Ayun mga boss. Andito andito na tayo sa bahay mga boss. Timing naman nandito si Yodar TV. Yodar TV in the house, the bonsai expert. Master Yodar TV. So yan yung Vice President namin sa Tarlac. Bonsai Alliance of Tarlac. Si Yodar TV. Mga boss. Namasyal siya rito para i-check yung mga ilalaban natin. Kung pasado ba? Pasado ba Vice? Pasadong pasado. Sana all na lang. Sana all. So, Laban na lang, isa, 2, 3, 4, 5. so yan po yung mga ilalaban ko mga boss. So bale, ako dito sa grupo namin, ako yung treasurer. Kaya lang pinasok ko yung katungkulan ko kasi medyo busy. So mayroon pa silang kukunin sa akin na pondo, 3,000. 3,000 no, Vice?
Membership ng mga tungay. Baliwan mo, naging ganok October na dyan. Oh, sige, sige. Walang problema doon. Kasama rin natin si Brother Noli. Si Brother Noli, ang best friend ni Master Chinito. Tawagin na yun. Bawa ko na eh. Ano? Punta tayo rito. Ito Murtex. Tsaka si Kiwi Kabuyashi. Shout out. Yan mga boss, Kiwi Kabuyashi. Mag-subscribe na rin kayo sa channel niya. Yun ba yung channel mo? Sukoy lang. Ki Kabuyashi. Magandang buhay TV. Ay, Magandang Buhay TV pala mga boss. Magandang Buhay TV tsaka si Yodar TV. Para nuli nga i-vlog na. Chickboy Yan si, TV. Chickboy TV. yan si Brother Noli, The Army of Bonsai Society. Ganyan ang mag-whipping. So bigyan niyo lang sa akin, ako na mag-wirings. So ayan, meron akong i-wire doon mga boss. So pagdating ko sana, gagawin ko. So ayan sila. Dinepollute ko na kahapon, so i-wire ko na lang ito. Ay, dadagdagan ko na ng wire. Kasi pag mag-ayos ka ng bonsai mga boss, kailangan mong alisin yung mga dahon niya para makita mo mabuti. Makita mo mabuti yung i-wiringan mo. So mga boss. Okay mga boss, ayan. So ayan, may dumating na naman tayong order galing sa Shopee. So yung order natin yung Lotus Show Horse Job Site Table Wood Working Stand. So yan mga boss. Ang presyo niyan mga boss ay ano, nasa 2,799. So dalawang binili ko. Kaya ang total niya ay 6,028 pati yung delivery charge. So ayan po yung total ng binili natin. So buksan natin mga boss. Bali ito yung mga boss pag titingnan niyo. So ito siya. Yan siya mga boss. Yan. So dalawang ganyan yung binili ko mga boss, yung in-order ko sa Shopee. So unbox natin mga boss. So kailangan din kasi ito pag maggagawa tayo ng cabinet. Okay, unbox natin mga boss. Ang maganda kasi dito mga boss, natitiklop siya. So pwede mo siyang, madali lang siyang dalhin pag sa site nyo gagawin. Sa site ka gagawa. Yun ang maganda dito. So investment na rin ito mga boss. So kailangan natin ito sa trabaho. So hindi naman tayo makakapagtrabaho kung kulang tayo sa gamit. So mas maganda talaga na may mga gamit tayo pag magtatrabaho. Okay. Ayos. Siya nga. So ito na siya mga boss. So yung stand niya. Yung stand niya mga boss dito sa loob. Yan o. So bubuksan lang ito. Nakalaki yata. Ay nakaano pa siya. Yan. Ayan. Pipindutin mo siya dito. May pinipindot dito sa baba. Ayan o. May pinipindot dito sa baba mga boss. Ayan para. Ayan. So yan yung stand niya. So ganun din. Meron din siyang stand dito sa loob. So dalawang stand yan. So yung pinakita kong picture. Ganun po yan pag pag in-assemble natin.
Okay, itong isa naman. So, dalawa po yung binili ko mga boss. Kasi pares talaga to. Okay, ito. Lotus. Mga boss. Okay. Ayan, kailangan natin ito mga boss sa trabaho. So, Lotus, baka naman. Okay. So, yan lang mga boss. So, 2 piraso. Yan. Ito yung itsura niya. Yan. Yan siya mga boss. So, pwede mo yung i-adjust yung paa niya. Pwedeng itaas, pwedeng ibaba. Okay. 6,028 pati yung delivery charge. Okay, so yan mga boss. Okay, bukas ulit mga boss. Siyempre maraming salamat sa mga sumusuporta sa ating channel. Siyempre, kung napanood mo tong video na to, please paki-like naman po mga boss. Mag-comment na rin po kayo. Malaking tulong po yan sa channel natin. Siyempre, maraming salamat kay Joker Official Vlog. Lagi kang nandyan na laging nagko-comment at nanonood dito sa vlog natin. So ayan mga boss, maraming salamat po sa inyong lahat at andyan pa rin po kayo. Okay, kita-kita po tayo bukas mga boss. So ingat po tayo lagi. Siyempre, God bless.